6:44 pong oras po natin. Ito po ang Eye for an Eye. At pag-usapan po natin po, Idol, yung pong tinalakay po ng Sangguniang Panlunsod po ng Dagupan hinggil sa pinal na version po na ipapasa patungkol nga po dito sa pagbaba ng mga pisonet sa ating pong lungsod. Makakausap po natin po ang chairman po ng Committee on Laws and Ordinances ng ating pong lungsod ng Dagupan sa Sangguniang Panlunsod, si Attorney Councilor Joey Tamayo. Pabati mo na po natin, Masantos sa Kabasan, Attorney Joey. Good morning po, pagbati po ninyo. Magandang umaga, Idol Kuya Mark. Opo. Ang kalapit po ng nakikinig. Yes po. Go ahead. Good morning po, Attorney. Ano po itong nilalaman po ng pinal na version po ng pagbaban ng ating pong mga pisonet dito po no sa lungsod po ng Dagupan? Well, basically, Idol Mark, ang meron na tayong batas sa Dagupan City na naglalayon na bawal na po ang pisonet sa Dagupan City. Opo. So ito po is total total ban na po ito, Attorney, yung pong pinal na version po kasi ang kung matatandaan ko yung una po talagang umaapila pa ito po mga may-ari po ng pisonet na maghigpit na lamang po doon po sa po ng pagpapapunta ng mga minor de edad. Pero dito po sa pinal na version po talagang total ban po ito. Total ban po 'yon at ang dahilan dito Idol Mark, nagreklamo ang ating mga samahan ng Parents Teachers Association, ang kapulungan ng ating City Health, ganun din ang ating mga kasama sa Teen Center. At ang sabi nila, nakakadisturbo daw sa kabataan itong PisoNet, operation ng PisoNet. At ito raw ay pinanggagalingan ng minsan pustahan at nadidistorbo ang kanilang pag-aaral, gabing-gabi na sila umuwi, no? At pinanggagalingan din ng pag-uusap ng dalaga at binata. Opo. At marami pang iba. So ibig sabihin, it's basically nuisance. When you say nuisance, ito po yung disturbo sa ating mga anak sa pagpapalaki sa kanila na ipakita rin ng ating mga Parents Teachers Association na may mga nagiging paulit-ulit at hindi na pumapasok sa eskwelahan. At sapagkat sila po ay hindi na pumapasok, kaya nagiging repeater. 59 of them in one barangay. So, yun nga po. May mga request yung mga ibang operators, no? Pero malinaw po yung kagustuhan ng ating mga magulang at ang ating mga teachers na ayaw po talaga nila. Kaya siguro ang kanilang alternative would be a learning center, hindi yung laro. No? Kasi ang PisoNet, maglalagay ka ng piso, tapos tatakbo yan for a certain number of time, minuto, at maglalaro sila. Kaya yung mga bata, amunin na yung hindi na makaalis, hindi na makapag-aral, gabing-gabi umuwi, at hindi makita sa bahay. Kasi afford po na po. Opo. Pero dito po sa provision po sa ordinansa po na ito, Consi Joey, parang ano po ba siya, specific to coin-operated computers po ito or yung mga kahalintulad nandun po sa provision po? Opo, yung mga coin-operated po yan. Hindi naman po ito kasama yung mga professional na internet cafes na nasa city that caters to research
sa ating mga ito ay nababantayan, no, sa ating mga lugar, at it mimics a situation like a home na kung saan bantay sarado ng ating mga tagapamahala dito. Go ahead po. Ano po ang magiging role po dito ng barangay council sa pagpapatupad po nito, Attorney Joey? Kinakailangan po pag napirmahan ni Mayor yan at na-publish, after 15 days, magiging batas po yan. At pag naging batas po yan, siyempre po ipapatupad ng ating mga barangay. Lahat ng mga na-issue na barangay permits, tanggal po yan. At siyempre yung operation nito ay tanggal po yan. Iko-confiscate yung mga palaroan, umaandar man o hindi, Idol Mark, umaandal man o hindi, at tanggalin yan sa kanilang lugar. Kasi alam mo, Idol Mark, ito palang mga piso net, may mga nagsusupply ng gamit at saka etong internet utility, no? At ang kanilang hatian 60% doon sa may-ari ng gamit at 40% lang doon sa may-ari ng bahay, no? At more often than not, wala lang, basta maglaro lang yung bata, unbridled, walang oras, basta makapagbayad, nandoon kahit anumang oras, yun ang nangyayari. Kaya't yun nga, dahil hindi nababantayan ito, at nagalit yung mga ibang magulang, akala nga nila dahil ito, akala nila may lisensya o permit mula sa city. When in fact, walang business permit ang mga ito or license to operate. So basically, Idol Mark, kung walang business permit, naturally, tanggal yan sa siyudad ng Dagupan. Kahit man mayroong permit mula sa barangay, kung walang lisensya o permit mula sa Dagupan City, tanggal yan. Okay. Go ahead po. Opo. At attorney, dito po sa mga pwedeng mag-underground na operation po na ito, kasi alam naman po natin yung mga gustong makabawi po, baka mamaya hindi po sapat po yung pagpapasara, pero ano po ba ang mga penalties na nakapaloob po dito sa pinakapinal na version po ng ordinansa na maipapasa po or mapipirmahan na po ng mayor po natin, Mayor Belen Fernandez, inasahan po natin yan. Ano po ang mga nasa nito kaparusahan ng mga lalabag? Mabigat, Idol Mark. Ang first offense, ang pina is 5,000. Tapos closure, pagsara ng lugar, at kukunin yung mga gamit. Yun mabigat. Second offense, no? Ayun nga, 10,000 at hindi na makakakuha ng business permit, at siyempre posible na marimanda sa ano pa mang possible criminal cases, including, apart from this ordinance, Idol Mark, pwede rin po silang madala doon sa yung violation ng batas ng gaming laws. Dahil correct. Wala silang permit. Permit pang sa PSO. pagpapatakbo ng palaro. Correct. At yun nga po, tanggal. Kukunin lahat ang gamit, simot. Kaya yun ang pag napirmahan ni Mayor yan at maipublish sa local dailies natin dito sa Pangasinan, papatupad po yan. Wala po tayong magagawa, Idol Mark, sapagkat hindi naman galing sa amin ito, hindi naman galing ito kay
Mayor, bagamat utos ni Mayor, Mhm. siya ang nagsabi na pag-aralan ito sapagkat galit na galit talaga yung mga magulang. Baka mga teachers, alam mo naman, nagmamalasakit ang samahan ng PTA. Ganun na rin ang ating City Health. Opo. Go ahead. And I think this is aligned doon po sa pagiging child-friendly ng ating pong syudad, attorney. Tama po yun. It's part and parcel nung child-friendly policy na pinapatupad ng ating alkalde, Mayor Belen at Vice Mayor Brian. Ano po ang inyo pong siguro steer warning and of course pakiusap na din po sa ating po mga nagnenegosyo ng mga computer shop at tulad po nito at yung pong medyo umaasa pa na makaapila po sila. Ano po ang inyo pong mensahe po? Malinaw na mensahe ng syudad po ng Dagupan. Ang Dagupan City po ay numero 1 sa edukasyon, numero 1 sa public health, numero 1 sa pagpapalaki ng ating mga anak. Malaki po ang ginagastos natin, ini-invest natin. Scholarship funds para sa ating mga kabataan at iba pang mga programa patungkol sa kanilang kalusugan, pagpapalaki, at pati na rin yung mga magagandang paaralan. Kaya't hindi pumapayag ang ating taong bayan, kasampu ng aming mga kasamahan sa pamumuno ni Mayor Belen at Vice Mayor Brian Cua. Nahayaan na lamang yung mga bata na didisturbo sa kanilang pag-aaral. Alam mo, Idol Mark, huwag na nating hintayin sana na mapahiya sa barangay yung pagpapatakbo ng mga naturang PisoNet. Ang pinakamainam na nakikita ko dyan, ang wala kasi sa mga barangay, Idol Mark, is yung Barangay Learning Center. Ano ba itong naiisip ni Attorney Joey na Barangay Learning Center? Yung puro research lamang, walang mga laro. Correct. Oo, walang laro. At may oras lamang outside of the school time. So, ano bang school time? 8 to 5. So, outside ng school time, between 5, halimbawa, 5 o'clock to 6 o'clock, bago sila kumain sa kanilang bahay-bahay. And for only for purposes of school research. Ayun lang, wala po tayo magagawa dahil ang pumapasok lang naman dito sa PisoNet na ito, Idol Mark, itong mga kabataan, walang mga matatanda. Yung mga nanonood lang ng mga palabas, mga soap opera ng Korean, ayun ang lumabas na parokyano, pero 90% ng parokyano nito ay puro kabataan. At once ang kabataan ang parokyano, kinakailangan they should seek. Ang isang negosyo that caters to children. Like for example, a school, no? Kinakailangan ng isang matindi na lisensya galing DepEd, no? That is just an example. Kinakailangan may certificate of public convenience na nangangasiwa sa isang administration na pwede siyang tumakbo bilang school. Sila kailangan matindi ang pangangailangan. Kaya lahat ng everything that deals with our children, merong kondisyones, merong nakalakip na kondisyones kung papaano makapasok ang mga bata. So, itong PisoNet, walang ganong, there's lacking of documentation. There's no franchise. There's no franchise coming from the city. There's no license from the city. No, there's no franchise from our barangays. Ang franchise ang pinag-uusapan isang resolusyon na nagsasabi na pwedeng mag-operate ang isang negosyo sa Dagupan pagkat ito ay ligtas. Opo.
Attorney, Go ahead po. dito po, panghuli po siguro, ano po ang steer warning or pakiusap ninyo po sa mga magkukonsinti na mga barangay official po sa napipintong pag-implementa nito pong naipasang ordinansa po na ito? Gustong-gusto ng ating mga barangay officials ito sapagkat alam nila, Idol Mark, na ito ay itinutulak ng ating mga Parents Teachers Association. Mhm. At alam nila na malapit ng eleksyon sa November. Mhm. Kaya huwag nyo na pong hintayin sa ating mga giliw na may ganito. Balik nyo na lang po siguro doon sa mga may-ari bago ma-confiscate ito. Mhm. Kaya paghandaan nyo na lang po yan. This is a stern warning na pag ito po ay pinatupad, maaari po na sasampulan na kayo agad, lalong-lalo na wala permit ito, anytime makuklose ito. Go ahead, Idol Mark. Maraming salamat po, Councilor Attorney Maraming Jose salamat Neto po. Tamayo, Chairman po ng Committee on Magandang Laws umaga po. and Ordinances. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. IFM News Prime Edition.